Hi guys. Andito naman tayo ngayon sa Ranao, Bani, Pangasinan. Libot muna tayo guys. Dito guys, ang daming duhat dito. Kumakain kayo ng duhat. Ito. Ito guys, oh. Ayan. Yung itim guys. Yan na yung hinog. Wow! Ito. Sarap nito guys. Gamot to sa ulcer. Ito yung fresh na tinatawag. Fresh na fresh to. Yan si Julius, oh. Mag-iihaw yan ng bangos. Ito. Libot tayo. Puro mga duhat to guys eh. Ayan. Shout out sa mga taga-Ranao dyan. Parang may batch ako ng taga-Ranao eh, si Crystal Real Wiga. Shout out sa'yo. Baka malapit ka na. Parang malapit yung bahay nyo dito. Tsaka kay Albert Padama. Shout out sa'yo. Alam kong malapit lang yung bahay nyo dito. Sarap nito guys. Gamot ito sa ulcer guys. Tayo dun. Mag-iihaw silang bangos. Ito. Kambing to guys. Kung sino yung mga hindi pa nakakilala dito sa hayop na ito po tinatawag na kambing. Sa English po ay goat. I goat you. Sika. Ganda dito, presko. Si Mami Ria nagluluto. Nagluluto siya ng bangus. Iihawin niya. Ganda dito. Parang umikot lang tayo. Ayan. Tapit na ito matapos. Ayan, busy siya sa pag-iihaw. Mag-iihaw kami. Sindihan ng alcohol. Gusto. Green Cross lang ito pag sindik. First time. Ay, tagto na kaso. Buwan mabaling. Ayan guys. Tutay kasoy. Agora ay abanta ni kasoy. Buwan. Anta na nagihil dito. Ito guys, oh, kasoy. Ano sa English nito? Cashew? Pulpugan lang. Ito guys, oh, sinusugba ito. Sinusugba. Iniihaw. Ayan.
Sinusunog. Aje, Hagmayat man nga sugba, sigit. hilong pwede. Tinuno. Basta hindi pag-araron may sigit. Oo, yan guys. Nag-iisip mo dyan sa bakantan-bakan mo. Ayan. Ito yung pinakamasipag namin kasama. Wow. Talawag mo naman kayo ng doon. Ayan. Ganda dito. Ang presko dyan guys sa loob. Pinakaloob yan ang presko. So kung mapapansin nyo may mga bakod. Nababakuran kasi ito guys. Ayan o. Mga duhat yan yung mga itim-itim dyan. Mga duhat lahat yan. Ayan. Ayun may baka din doon. Sobrang presko dito. Ayan. Ayan. Lunggoy. Napipit kayong mata. Ayan. Hi guys.